Ooh. See? Yummy. Yummy. Hi wonderful mommies! Welcome back to my channel. If you're new here, please don't forget to subscribe and follow me on my social media accounts, A Wonderful Era. Today, gagawa ako ng special merienda for my family gamit ang kangkong at kamatis. So, don't skip and watch until the end. First na gagawin natin is magpapakulo tayo ng tubig and then ilalagay natin yung kangkong for at least 1 to 2 minutes. Make sure na maliliit na yung kangkong like this, kamatis at bawang, pati nag-slice na rin ako ng cheese. After natin mapakuluan yung kangkong, let it rest lang. Then, gigisa na natin yung kamatis and bawang sa olive oil para less yung oil. Lalagyan din natin siya ng tubig. Konti lang. Para lumambot yung kamatis. So, pinakuluan ko yung kangkong muna para malinis talaga siya. Kasi alam naman natin na medyo hindi natin sure kung saan galing yung kangkong kinuha. Kaya pinakuluan ko muna siya bago ko siya ihahalo sa kamatis. Iintayin muna natin na lumambot ng sobra yung kangkong at yung kamatis bago natin ilalagay ang ating all-purpose cream. For me, ginamit ko is Alaska crema. May buy one, take one kasi siya sa supermarket. Pakuluin lang natin mabuti yung sauce. Dagdagan nyo na lang ng timpla kung gusto nyo ng maalat or gusto nyo ng matamis. So, dapat ganito yung magiging itsura ng inyong sauce para sa toppings ng inyong gardenia bread. So now, ready na po yung sauce natin. Ayan. Ang gagawin natin is garnish na natin yung ating gardenia bread or any bread na gusto nyo. Pwede nyo na siyang ipasok sa oven. And then, isabay nyo rin yung pangpalaman sa kanya later. So, ganito yung gagawin ko. Lalagay ko lang siyang ganyan para ipapatong ko siya mamaya. Para crispy din siya. Wag, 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 wag. Vlog, vlog, vlog. Vlog, vlog, vlog. Sabi mo, thank you. Thank you For watching. for watching. Yeah, yeah, yeah. Kukunin na namin siya sa oven. Nandito na yung mga pamangkin ko. Dito kayo sa likod. Duman kayo sa likod. Sa likod kayo dumaan. Doon sa kusina. Ganyan siya, mga moms. Ayan. Ooh. See? Oh.
So yun mga wonderful mommies, I hope may natutunan na naman tayong wonderful idea para sa ating pamilya. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye! Bye.